sa inyong lahat, mga kadudong, mga kadidang. Good morning sa inyong lahat. At ginagawa ko itong video na to mga kadudong ay dahil lang paabot sa inyo at bilang paumanhin na rin kasi hindi ako nakapag-vlog ng ilang araw na, halos sa isang linggo dahil hindi na nagkalagnat ako mga kadudong. Hindi na ako nakabiyahe. Ito ngayon kaliligo ko lang, tapos ko lang maligo, pero mukhang hindi pa rin naliligo. Pero sa awa ng Diyos mga kadudong ay okay na ako. At kinabahan ako ng mga nakarang araw dahil yun nga, nagkalagnat ako, sakit yung ulo ko, mga kaspasuhan ko, masakit, mga ugat. Baka mamaya mag-isip kayo ng ibang ugat ha. Basta ugat sa katawan, yung mga wala na din ang lakas sa ugat yung tawagin eh. Masakit, parang tamlay yung katawan ko, parang yung pakiramdam ko, yung lagnat ko nasa ilalim lang, hindi nakalabas. Ayun, kinabahan ako mga kadudong dahil kaala ko COVID na eh. Kakaroon ako ng COVID. Kaya ang ginawa ko, may serpentina naman ako palagi. Yun, lagi akong uminom ng serpentina, tapos gulay, malunggay. Gulay lang, basta may kasamang malunggay, maganda rin sa katawan eh. Tapos sinabayan ko rin ng pag-inom ng gamot. Ininom kong gamot, Biogesic at saka Laksan, nagsabay ko na kasi masakit na yung katawan ko. Ulo ko rin masakit. Yun, kinabahan ako dahil kala ko nagka-COVID na ako dahil alam niyo naman na biyahe ko, trabaho ko ay tricycle driver. Kung sino-sino yung mga kalubi ko araw-araw, mga pasahero, sa labas ako palati. Kaya yun, kinabahan ako, baka nagkaka-COVID na ako. Saka kinakabahan din ako mga kadudong kung pupunta ako sa hospital para pa-check up, baka mamaya sali ka na doon sa nagka-COVID ka na, makakaroon ka na ng COVID. Kaya hindi talaga ako pupunta sa hospital. Dito lang ako sa bahay. Sa loob ng mga halos isang linggo rin yun. Yun, maalala niyo yung nag-vlog kami ng anak ko, noon kinahaponan noon, sama na yung pakiramdam ko. Buti yung anak ko naman nandun sa kabila. Ngayon wala nga yung asawa ko ngayon dito. Ako lang dito ngayon mag-isa. Nandun sa kabila kasi nag-aaral online ngayon, may computer naman doon, kaya nandun siya. Buti na rin kasi may sakit nga ako. Kinakabahan ako baka COVID. Siyempre, alam mo naman, bata yun. Mamaya, usawa ng Diyos mga kadudong, yun, okay na, naligo na ako ngayon. Baka bukas, magbiyahe na ako. Kinabahan talaga ako ng mga nakaraang araw. Kaya hindi ako nakapag-upload ng video, hindi rin ako nakapag-vlog dahil nga masama ang pakiramdam ko. Pakiramdam ko kasi mga kadudong, pag ganito, umaga, medyo hindi ko kaya kong kumilos. Pagdating ng hapon, umpisa, lalamig na naman ako pag nakuha ako sa electric fan. Ramdam ko yung lamig. Sabi ko, pambira, COVID na siguro ito. Ang inantay ko lang kung magkakaroon ako ng ubo, sipon, tsaka pag maramdaman kong masama ng lalamunan ko, yun, parang masabi ko talaga na COVID na. Pero sa awa ng Diyos mga kadudong, hindi ko naramdaman yung sinasabi nilang sa mga doktor na kung magkaroon ka ng sipon, ubo, tapos masama yung lalamunan mo, tutuyo, yun na yun. Pero sa awa ng Diyos, yun talaga yung nasa isip ko kung magkaroon ako ng ganun. Yun na yun, parang may isip ko na nag-COVID na. Pero hindi ko yun naramdaman mga kadudong eh. Tsaka ginawa ko rin talaga, inom ng serpentina. Sa isang araw siguro, 3 o 4 na beses akong umiinom eh. Petida, tapos sabayan ko ng gulay na kamalunggay. Ininom ko. Sabay ng inom ng gamot, Biogesic, saka Laksan bago matulog. Yun, tapos pahilot muna ako sa asawa ko, hinilot muna ako. Ulo ko masakit eh. Siguro sa ulan ngayon mga kadudong, init, tapos pagdating ng hapon umuulan, siguro yung dahilan nun. Kaya yun, hindi ako nakapag-vlog mga pasensya na kayo talaga.
ito, ginawa ko itong video na to para nais ko lang ibabahagi sa inyo. Mayroong taka bakit hindi ako nakapag-upload ng video. Yun, para malaman nyo rin na nagkakasakit ako, lagnat. Kaya pasensya na talaga kayo. Babawi na lang ako sa susunod na mga araw. Baka bukas biyahe na ako. Yun, kumustahin ko rin yung mga interview natin ng mga nakaraang linggo na nasa kalye lang, kung makikita ko sila, kasi nga lumipat sila ng ibang pisto, si Erwin saka si Rose saka yung iba. Kung nandun ba sila, ako kumustahin ko lang sila kasi pagdating sa pangangailangan nila, ilang araw nila kung hindi nakabiyahe, tapos talaga. Kumustahin ko na lang sila mga kabong, at saka isi-share ko rin sa inyo ano rin yung mga kalagayan nila. Yung mga kadudong, dito lang ako sa bahay. Mamaya yung motor ko halos isang linggo lang ng andar-andar. Iwan ko kung andar pa yun ngayon, 6 na araw na panay pangulan. Alam niyo na, yung motor ko medyo luma, may kalumaan na. Yun, mamaya check natin, ibabahagi ko na rin sa inyo. Check ko yung motor ko kung andar pa ba siya o ano. Okay mga kadong, babalik na ako mamaya pag nandun na ako sa baba, kasi nasa baba yung motor ko. Papandarin lang natin. Ginawa ko na itong video na dodong para i-update ko siya at saka malaman nyo rin. Okay, babalik ko mamaya mga kadong. Alright mga kadodong, mga kalidang, dito na ako sa baba. Yan yung motor ko kadodong. Yan, binukutan ko dahil walang katapos-tapos ang ulan. Buti ngayon medyo gumanda na yung panahon. Sunod-sunod yung may bagyo mga kadodong eh. Yan, dito na ako sa baba sa tinitirahan ko. Yan. At ito may mga kasama ko dito, mga single. At isang tricycle na kasamahan ko rin. Yan. At ito naman yung gate. Yan, yung gate namin. Yan. Ayan, tricycle ko kadodong. Yan. Ngayon, check ko kung aandar ba ito dahil wala nang tigil ang ulan nung mga nakarang araw mga kadodong eh. Yan, medyo luma na ito. Check natin kung aandar ba siya. Alright. Alright mga kadodong, i-check na natin kung aandar ba yung motor ko. Pinukutan ko siya mga kadodong dahil lagi nang umuulan. At check natin kung andar. Andar pa kaya ito pre? Lagi yung ulan. Check muna natin kung andar siya. Maandar siya. Tinabunan ko mga kadodong dahil alam ko na lagi umuulan. Halos isang linggo tayo hindi nakabiyahe.
mga kadudong para aakyat yung langis. Pili na to bukas mga kadudong para makapagbiyahe na. Right? Takpan ko na ulit. Natandar ko lang, baka mamaya hindi na andar sa mamaya. Sa akin din, ang hirap ka kuya panda rin eh. Umaga. Pag yung sobrang naulanan, Oo nga, ano kasi malamig eh. bawal. Kailangan mo lang paiin yung karburador. Oo. Sa katakpan mo. Lakas ng takip eh. Wala kang takip. Sa akin, dinakpan ko talaga dahil luma na itong ano eh. 20 years na to eh. Yung mga shampoo yung trapal eh, nagbibenta ng trapal. yung mga alok-alok, na alok. Yung mga shampoo. Sarap niya nga, paa. Sarap niya. Ay, mga kadudong, ni-andar na siya. Medyo okay naman siya, madali na siyang pinapa-andar kanina. Kasi nga natuyo na rin siguro dahil mainit na nga ang panahon natin ngayon mga kadudong. Yan. Saka meron tayong kasamahan dito na subscriber ko rin. Hello sa'yo. Okay. Mga may lakad. Yan. Ha? May date. May date? May date na siya. May date yun siya mga kadudong. Yan. Sama natin mga Subscribe kasama kayo kay subscriber. Christopher Gonzales. Okay, salamat. Subscribe lang. Okay, mga kadudong, hanggang dito na lang yung aking video. At paumanhin nyo na talaga na ilang araw akong hindi nakapag-upload dahil nilalagnat nga ako mga kadudong. At saka ngayon, awan ng Diyos, okay na. Alright, see you next vlog.